Bata pa ako, namatay na tatay. Sa Quezon City. Dito ka na kuya na ano na lumaki. Dito na po talaga madam. Ganda. Asan na sila? Ano basa? Ay, wala mo saan sina? Wala? Ano saan? Ayun. Ay, papasarin ko nila dito. Dito na tayo? Yes! Dito na pala eh. Day, picture please. Doon ka. Baba ka doon. Dito. Doon ang magandang pakunan. Kasi pwede dito ma'am, kasi may mga ganito tayo. Ha? Pwede mong patungan to. Ha? Ma'am doon, maganda mag-picture. Pati Oo. dun sa may falls. Pumusok ko sa tubig. So, iwan mo naman muna yung mga takip mo doon. Ay, ito ka lang kapag. Sige, no problem, no problem pare. Wow! Wow!